Tuloy na namin ang gawa. Kakabit na namin itong sakit ng injector. May mga power na yan. Ilang araw na namin itong binalik-balikan. Ayaw talagang umandar. Ngayon, matitesting namin uli kung ito'y aandar. Gawa yung dito sa ECU niya. Yung harness ng ECU, nakikita na namin yung problema. Ito yung ECU niya. At yan, yung kasama kong si Sadik, yung imported na Sadik, yan ang tinatawag na Arabo. Assalamualaikum. Arabo hook. Ngayon, paandarin na namin. Kung andar na, MDT 20. Start. Di ba? Kumandar na. Kumandar na ang MDT 20. Ngayon, ang problema na lang nito, yung low power na lang. Kasi low power daw to. Yun na lang ang magiging problema nito. Okay. Maraming salamat sa lahat ng nanonood.